No one is righteous. Not even one. And sabi ng Diyos, ang sasalita ng Diyos, all that come short for the glory of God. Lahat nagkasala. Walang matuwid minsa. Ngayon, ang inipat, ang sinabi ng ating Panginoon dito sa chapter na ito, ay hindi ka pwedeng hindi magtrabaho para kumain. Sabi niya, kumain ka sa pinagpawisan mo. Amen? Kakain ka sa pinagpawisan mo, pinaghirapan mo, kainin mo. Huwag kang umasa na nakaupo ka na lamang na hindi ka gumagawa, kakain ka. Hindi mangyayari yun. No? Kaya, ang sinasabi ng Diyos, kasi nagkasalan tao sa Diyos, kakain ka sa pinaghirapan mo. Kaya yung mga nakikinig sa atin ngayon na inaasahan nila maging milyonaryo sa loto. Okay? Hindi mangyayari yan. No. Kasi sinabi ng Diyos dito sa Bible, kumain ka sa pinaghirapan mo, sa pinagpawisan mo. Amen. Yung loto, may pinagpawisan ka ba? Mayroon siguro, naglakad ka papuntang gasolinaan, umili ka ng ticket, nakabili ka ng ticket, pinawisan ka ng konti, yun ang hirap po. Oh boy. Pero, hindi mangyayari sa buhay mo yan. No. Uh-oh. Maraming nananalo sa loto. At saka yung mga mega, I don't know, mega-mega, omega o I don't know. Nananalo sila ng milyon-milyon, pero ano nangyayari sa buhay nila? Nagtatagal ba sila? Nagtatagal siguro sila, bari siguro, 1 week to 3 days, wala na. Maski lang milyon. Kasi ang sabi ng Diyos dito, kumilos ka. Amen. Kumilos ka. Amen. Yan ang utos ng Diyos, kumilos ka. Okay. At yan ang inatasan ng Diyos ang tao na kailangan gumawa ka para kumain ka. Amen. Hindi easy money, no? Oo. May mga easy money pero nawawala din. Easy come, easy go, tawag namin yan. Amen. Corrupt. Easy come, easy go. Pupunta ka sa nagtataya ka ng loto. Kasi marami din pastor na ano eh. Nagano ng mga miracles. Okay? Okay. Jesus. Na manalo ng loto. Oo. Kung naniniwala na manalo sila, may faith sila na manalo sila ng loto. Pero hindi ako maniniwala dyan. Hindi ako maniniwala kasi nanindigan ako dito sa salita ng Diyos. Naninindigan ako dito. Na ikaw ay kumayo, maghanap buhay ka, maghirap ka, magpawis ka. Yan ang utos ng Diyos. Kaya sa hapon ito, i-emphasize ko sa mga kaibigan natin na itigil-tigil na ninyo yung mga yung inasabasab yung milyon na pera na manalalo kayo ng loto, no? Itigil na ninyo yan, keep your money, buy your food, and then enjoy. yan ang gusto ng Diyos. Hindi po ito yung easy money, nakuha mo na, okay na. One more thing na sinabi ng Diyos. Anong pinagmamalaki mo sa buwan? Sa mundong ito? Wala kang pinagmamalaki. Kasi galing ka sa dust. Galing ka sa alikabok. Oh boy. Doon ka nang galing sa alikabok. Kaya doon ka rin babalik sa alikabok. Oh boy. Yan ang sabi ng Diyos. Doon ka kinuha sa dust. And to dust, you shall return. Oh boy. Doon ka babalik sa dust. Kaya ito lang po may share ko sa inyo sa hapon na to. Maraming salamat at glory be to God. Thank you.